Narinig natin sa ating unang pagbasa ang madaming pag-uutos ni Elias sa kanyang alalay na si Ahab upang tingnan kung may ulan na. 6 na beses na chinek ni Ahab, pero wala talaga. Baka kung ako si Ahab, sabihin ko kay Elias, ikaw na nga, kapagod ang iyong pinaggagawa. Buti na lang hindi nagreklamo, buti na lamang hindi na-give up si Ahab. Sa palagay ko, yun naman din ang itinuturo sa kanya ni Elias. To be persistent, not to give up. Kasi hindi naman siya pinagtitripan ni Elias. Hindi siya niloloko ni Elias. Sigurado si Elias na magkakaroon ng malaking ulan. Well, tama naman si Ahab. Wala pa. Wala pang ulan. Pero eto kahit wala pang ulan, hindi ibig sabihin nun, hindi uulan. Kasi kahit wala pang ulan, hindi ibig sabihin nun, walang namumuong ulan. And by pamumuo ng ulan, ang pinag-uusapan natin dito, hindi yung pagkapal na ng ulap ha, hindi pag-itim na ng ulap ha, kasi late stage na yan. Uulan na pag ganyan. Yung pamumuo ng ulan ay yung sa simula pa lang. Yung halimbawa ay pag-evaporate pa lang ng tubig, lalong-lalo na sa karagatan. Yun ang nakikita na, hindi pa man, ni Elias. Yun ang hindi pa nakikita ni Ahab. Kaya tama lang naman si Ahab when he said, I saw nothing. Pero mas tama si Elias, who sees something huge is coming. Sapagkat kung si Ahab was walking by sight, Elijah was walking by faith. Ito yung sinasabi sa Hebrews 11 verse 1. Faith is the realization of things hoped for and the evidence of things not seen. Yun bang kahit wala kang nakikita pa, pero naniniwala kang nandiyan na, may nangyayari na. Iyon ang magandang pananampalataya talaga. Fortunately, madalas meron naman tayong ganito, yung pananampalataya ganito. Ang problema natin, how to keep such kind of faith. Yung hindi tayo mag-give up. Yung tayo'y maging persistent. Baka yung iba sa atin, si Ahab kasi, naka-6 na balik. Iba siguro sa atin, 2 balik lang, 3 balik lang, 4 na, pag-search o pagtingin lang. Ayaw na, give up na, lalong-lalo na, kapag maikukumpara pa natin ang ating sarili sa iba, yung iba may nakikita na, ikaw wala pa. Ay mag-give up ka talaga. Halos lahat sa mga kaibigan mo nakapag-asawa na, ikaw na lang yung 40 wala pa. Oh, di ba? Halos lahat sa kakilala mo, o kahit yung mga kinainisan mo, nag-boom na ang negosyo, may magandang napasukan ng mga trabaho. Ikaw, wala pa. Halos lahat gumaling na. Ikaw, may sakit pa. Halos lahat, kahit na yung pinakapusakal sa Muntinlupa, nagbago na. Yung asawa mo, hindi pa. Ay, gumanda na, tumino na. Halos lahat ang services ng internet sa bansang ito. Yung anak mo, hindi pa tumitino. Halos lahat, bumait na. Pati yung pinakamabagsik na hayop sa gubat, yung biyanan mo, hindi pa. You'll give up talaga. Kasi naikukumpara mo na ang iyong sarili sa iba. Parang ganito. Hindi ko alam kung na-experience nyo na yung ganito, no? Sa isang activity, may papakita halimbawa sa lahat. Isang picture. Tapos itatanong ng facilitator, nakikita nyo ba yung item na ito sa picture na yan? Tapos, siyempre, tititigan mong mabuti. Ayaw mong pahuli. Halimbawa, testing natin. Yung picture na yan. Titigan yung mabuti. Nakikita niyo po ba dyan ang mga lalaki naka-white robe, nakaputing damit? Taas ang kamay na nakakita na. Taas ang kamay. Taas po ang kamay na nakakita na. Taas ang kamay. Taas ang kamay. O ayan, papakita natin. Ayan siya. Mga naka-white robe na lalaki. O, halimbawa. Pangalawang picture. Ayan.
Nakikita niyo po ba dyan si Jesus? Wait, si Jesus na nagpapasa ng krus. Si Jesus na nagpapasa ng krus. Nakikita niyo po? Taas ang kamay nung nakakita na. Taas ang kamay. Ayan, sige pa. Sino pa? Taas ang kamay. O ipakita natin si Jesus na nagpapasa ng krus. Ayan. Yan po ba yung nakita niyo? Aminin. O ito naman. Ayan. Hanapin niyo po yung number 8 dyan. Number 8. Nakita niyo na? O. Taas ang kamay nung nakakita na. Taas ang kamay. Ayan. Sino pa? Ayan. O ipakita natin. Ayan. Number 8, nandiyan. Yung mga hindi pa nakakita, yung naunahan ng iba, yung sa tagliran mo, nakita na niya, nagtaas na nung kamay, ikaw hindi pa. Matatapos, hindi ba nakaka-pressure? Kaya ang tendency mo minsan, magtaas na lang din ang kamay kahit di pa nakikita. Hoping na hindi ka matatawag kasi mabibisto ka. Yan yung sinasabi ko. Yung element or yung sistema, you kept on looking only to find nothing. Pero yung mga nasa tabi mo, yung mga nakikilala mo, they're finding something. Mag-give up ka pag ganyan. Madali na mawala ng pag-asa pag ganyan. Huwag naman sana. Una, hindi mo alam kung yung nakakita ay nakakitang talaga. Baka nagkukunwari lang din yan tulad mo, di ba? Hindi mo alam kung yung nagpo-post na bless sila sa FB, yung kumakain kung saan-saan, yung may magandang sasakyan, yung laging nakangiti sa FB, hindi mo alam kung totoong masaya yan. Hindi naman sila laging ganyan. Lagi bang nakangiti yan? Lagi bang kumakain sa masarap na restaurant niya? Lagi bang ganun ang damit niya? And besides, kahit na ganun talaga for the sake of argument at totoo yung pinopost nila, hindi mo alam yung pinagdaraanan nila at yung pagdaraanan pa. Diba? So wag mong ikukumpara ang iyong sarili sa iba at kakainggitan mo ang iba. Isa ba? Going back to our activity, makikita mo rin naman kung tititigan mo lang. Tama, pwedeng nauna sila, pero makikita mo rin kung sana matapos may magtaas, o nakita nyo na yung si Jesus na may pasa ng krus, nakita nyo na yung number 8, kung sana pagkatapos sabi ko, tapos na, wala na. Doon ka malungkot. Pero habang hinihintay pa kita, pwede mo pa rin makita. Huwag kang ma-pressure. If you'll just concentrate on your own face, not on the face of others, makikita mo Pwedeng parang nauna sila, pero makikita mo rin kung tututukan mo lang talaga. Ito yung sinasabi ko na yung blessing ng iba, huwag kang magpapanik, huwag kang mag-aalala. Kasi may blessing ka rin, maniwala ka. Hindi nakababawas at lalo tigit, hindi nakakaalis ng blessing mo yung pagkapalan na natatanggap ng iba. Makatatanggap ka rin, makikita mo rin. At kapag natanggap mo, kapag nakita mo na, you'll realize na yung moment na natanggap mo at nakita mo na, speaking of blessing yun talaga yung araw, yung panahon na itinakda ng Panginoon na ito ay iyong maranasan o makita. Sapagkat habang hindi mo pa ito nararanasan, yung blessing may ginagawa siya sa buhay mo na konektado o higit pa sa blessing na hinihiling o gusto mo. Kaya nga sabi natin, pagtiwalaan mo yung proseso, hindi yung biyaya lang na iyong ginugusto. Sapagkat bago dumating sa biyaya na iyong ginugusto, may proseso. Bago bumuhos yung ulan, may namumuo munang ulan. Ang ating Panginoon ay Panginoon at Hari ng sanlibutan at walang hanggan. Panginoon siya at Hari siya, hindi ng biyaya lang na hinihiling mo. Hindi yung araw lang na makukuha mo ito, kundi yung proseso that would lead to this blessing na hinihingi mo. Naintindihan po ba natin ito? So trust the process. Especially when you give everything to God. Lord, ikaw nang bahala, gagawin ko ang makakaya ko. Pero sige, ano man ang hantungan ng panalangin ito at ng pagsusumikap ko, magtitiwala ako sa iyo
sapagkat nagtitiwala ako, hindi lamang sa gusto ko, kundi yung ibibigay mong proseso bago ko makamit yung gusto ko. At yung gusto ko, ibibigay mo yon sa panahon mo at sa paraan mo. Nako, kapatid, kapag natanggap mo yung blessing na yon, kapag tulad ni Ahab, hindi mo pinanghinayangan at hindi mo kinatamaran at hindi ka nagreklamo sa proseso. Ang tagal-tagal ko na nagdarasal. Ang tagal-tagal ko na nagsisika pa. Ang tagal-tagal ko na umaasa. Bakit hanggang ngayon wala pa? Kung hindi ka ganon, kung tutularan mo si Ahab sa ating unang pagbasa, nako, you'll realize, again, perfect timing, yung pagbibigay ng biyaya ng Diyos sa'yo, and you'll realize na kapag nandyan na yung blessing, siguradong higit pa sa inaasahan mo. Sabi nga natin, when it comes to blessings, tapos inihalin tulad natin sa ulan, when it rains, it pours. Nandyan, dagsa, nandyan, bugso, nandyan, siksik, liglig, at umaapo pa. So, don't give up. Kasi for all you know, baka nandun ka na sa end ng proseso. For all you know, namuuna yung ulan. Nandyan at uulan na. Kung si Ahab ay nag-give up sa pang-6th time na wala siyang nakita, so hindi na siya na-appreciate. Kung sa pang-6th time ay nagreklamo siya at nag-give up na, hindi na na-appreciate yung bugso na ulan na kanyang mararanasan. Tulad ni Ahab, huwag tayo magreklamo. And I tell you, sabihin natin, sulit ang ating paghihintay at tama lang na tayo ay naghintay. So, keep on looking, keep on praying, keep on trusting, keep on hoping, keep on loving, keep on sacrificing. Because trusting and hoping in the Lord will eventually pay off. Kahit parang wala pa, magtiwala ka. May nangyayari na, may mangyayari pa. At yung pinakahuling mangyayari, higit pa sa biyayang inaasahan mo talaga.